Samantala, pagsasailalim sa state of calamity sa La Union, inalis na ng Sanggunian. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Inalis na ng Sangguniang Panlalawigan ng La Union ang pagiging epektibo ng idineklarang state of calamity dahil sa mga nagdaang bagyong Krising, Dante at Emong. Sa bisa ng isang resolusyon, lumagda ang lahat ng mambabatas bilang pagsang-ayon na balik normal na ang kalakalan sa mga nasalantang lugar at nakabangon na ang mga apektadong residente dahilan upang hindi na ipatupad ang price control at iba pang emergency powers sa state of calamity. Base sa Post-Disaster Needs Assessment ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, nakapagsagawa ng 177 na clearing operations sa mga pinsala, 251,848 na pamilya ang natulungan at nakapagpamahagi ng higit 188 million pesos na tulong pinansyal ang pamahalaan. Matatandaan na pinadapa ng mga nagdaang malalakas na bagyo ang malaking bahagi ng probinsya na nagdulot ng malawakang power interruption, pagkasira ng mga tahanan at pagkaantala ng mga transaksyon matapos umabot sa signal number 4 ang pananalasa ng bagyo. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.